Hindi, ito yan. Ay, start na. Hindi mo muna po ko siya. Uri atang manood ah. Sigadyang. Mamaya na eh. Dilim. Doon ka. Doon siya. Saan tayo? Saan? Ilipat po natin guys. Sabi ni Tita Ligaya. Baka galitan tayo ni Tita Ligaya. Diyan, wala man. Hi. Ayaw mo na Tita Ligaya dyan. O yan. Ang gagawin natin. Magkain tayo. Mukbang. Hello po, kapit. Nakabasan na eh. Basta ka nante. Ako rin yung una. Hoy, thank you po. Thank you po, thank you. Thank you po sa ano. May sticker. Ayan, magre-repack ulit po tayo ng ayuda for CQ to Dulis. Dulis. CQ Dulis. CQ Dulis. Okay na. Time start. Lalabot na yung bakit yung damit yung parang damit ko yung... Ilan ako ba? Saan yung galing? May lalabas ka dahil mo. Ha? Ito sa gano'n. Kain. Kusinerong mga yan. Mga... Hello po. Sasamba lang kami. Pambang gabi. Pambang gabi. Oo, ka. Pagkain ka. Isang kilo to, te. Hello po sa 69 viewers. 57. 70. Pugot ulo. Kaya lang din na nakita yung ating ginagawa. Dana daw. Dana daw. Hi, hi, hi. Oh, Dana, hello daw. Happy birthday daw. Belated. Thank you po. Ganda daw niya. Dito mo. Bong Paredes. Hello po kayo, Sir Bong Paredes. Wala po maganda. Three. Tapos yung asukal, Ito po ang ating ibibigay. 5 kilos na bigas. Bibigas na yan. Tatlong dilata. Isang asukal. 5 kilos na bigas. Ilang ganito? Ilang 5 na noodles. 5? Yeah. Quiet! Sakto kayo bisitang bata. Pinasobrahan ko lang. Tapos, biskuit. babay muna guys. Sasapalan kami ni camera girl. Mga naka-aura guys, oh. Oh, bye-bye na guys. Bye po.
Mga naka-aura. Mga naka-aura. Ano pa yung wala dito ga, ano? Ay, yung kape nga ganyan. Okay na po tayo? Shout out tayo. Malabo? Sige. Baka malabo yung camera nito. Ay, yung camera. Wi-Fi. Nakawala ka bang data? Hindi naka-date sa lang. Dali. Si Fortaleza from Saudi. Hello po. Ay, ito ba? Malinaw. Ay, malinaw na. Ito. Ay, yung sa ano? Sinag nung ano? Araw. Hello po kay Sir Bernardo Cruz Jr. Hello. Na ano yun? Parang Yung sinag nung ano? Baba pala eh. Hello po kay Sir Matt de la Peña. Hello po. Hello po. From UAE. Kay Sir Ken Jun Tadio. From Saudi Arabia. Hello po. Ingat po kayo dyan sa Saudi. Ayan, mga busy po ang ating mga ladies. Ano yung tagaan? Oh, shoutout mo yung... Ba't kalikot mo? Wait lang Sandali guys lang, ha. i-IC Nice ko. lang. Ba't nag-late ba to? Tatsa na naman. Charles! May ano? Opo, sasamba po yung dalawa nating ladies. Kay Sir Buddy, Sir Tipico. Hello po, magandang hapon po. Ingat po. Hindi mo nang kita yung pinasaya natin. Sandali lang. Si mama niya. Radyo yun. Katawan na. Ay, dito. Yan, yan. Wait lang po. Sige, ganun mo konti siya. Sorry po. Oh, yan na. At kali ko. Yung sinag kasi na ano. Ikot ko na lang. Ano mo na lang sa kanya. Yan, itutur ko na lang kayo guys. Yes, I'm busy. Yan, anong ginagawa mo, Je? Nilipak ng asin. Anong... Asin. Lalagay natin is ano, 3 dilata, 5 model. Isalita ka niyan sa camera. Ano yan, Tita Ligaya? Ba't ka umiyak? Ha? Masaya ka ba? Pagulo Dana, ako na maglipak dyan. Magulo yung lagay. Yan. Pasensya na kayo sa aming background. Ano po yan? May bigas, may palay. Okay lang palay ang kalat. Oo. Hello po kay Dexter Baguio. Hello, Gayo Dexter. Kamusta? Ipukkaw mo ka na oh. Gayo Dexter. Gayan Dexter! O, ikaw nga. Sigaw! Dexter Baguio. Mag-ilaw ka kay Sir Anonymous. Hello po, Sir Anonymous. Dana, thank you kay Sir Anonymous. Ito po, Sir Anonymous. Saan? Paru-paro J. Ay, ayaw ko nang ulitin yung paru-paro J. Si Dana, o. Paro-paro di nga, Dana. Tagal na ba? Sige na. Na to. Ayaw ko po. Noodles, 5 noodles. Isang biskwit. Malinaw na ba dyan, Jam? Ha? Malinaw? Huwag mo muna itali siya dyan. Ayaw mo muna itali yung pinaka-ano. Kasi lagyan pa natin yung pangbata. Yung bag. Eh, asukar. Pero may kulang. Bilangin mo kasi. Dalayin. Ano ko lang. Masarapan mag-report ng asin. Sa sobrang parang apat. I'm feeling. Meron pa tayo, no? 11 yun eh. Ah, kasama na yan.
pati usa. Kaya nga taling. Yan tap. Ayusin mo yung repack mo din handa. Guys, ito yung Pakita ko lang po yung yung laman ng ating eco bag. Ito po is 5 kilos na bigas. Dilata. Dilata. Then, 3 dilata. Ito ba? Saka, isang asukal, asin. Importante ang asin. Asan mo asang kambing? Then, 5 noodles. Ayan, 5 noodles. Ayan. Asan na yung kape natin? Kape at saka isang biskuit. Siyempre, lalagyan din po natin siya ng mga pambata. So, Danay, ikaw magkano ng mga pambata. Buksan mo siya lahat. Wag lang yung Buksan mo lahat. Yan. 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 Bigay mo siya dito. Para i-set na natin sa regalo. Ano ikaw natin? Hindi ko na iharap to. Okay. Para mas maliwanag kasi kami. Hindi na. Wait lang. Hindi ka sa pambata. Ayan. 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 And then, ito po sa mga bata. Hindi nga ako dali. Ibabalot ba? Ito. Chocolate. Hala mo lang dito. Sa bata to, guys. Sana ihapit. Yan sa box. Magalit sa pito. Kapit pa. Okay. Yun yung kape natin sa ilalim. Ito, finished product na to. Wala kang pambata yun. Ilang helicopter? 2. Kaya is na naman din. Rasuan lang. Super. Hello po sa 98 viewers. Magandang hapon po sa inyo. Hi po. Wow, thank you mga ganda, sabi ni... Hindi okay lang, hindi naman bawas eh. Kape. Dana, shoutout mo daw si Kakumpi. Hello po, Kakumpi. Go. Ano po, kompe? Kakumpi. Itong bata ko na dyan? Kape? Sweet? Thank you, Sir Dexter Bagyo. Ingat po kayo dyan sa Biskaya. Ito po. Nako, may baby. Kaya ko Shoutout po kay Sir Edwin B. Lena from Alabang. Ate J. Muntinlupa. Ano lang? Hindi yung pagkakas. Madam Kalay Kay. Wow, good job mga kapatid. Dahil ilan po? Ako magano? Dahil pang beef. No, isa lang. Kasi, Nakabit! Na? Dito na lang ba yung noodles sa'yo? Oy, may naglag mo. Nanay ko may naglag ng biscuit. Kulang pa. Chocolate po. Chocolate. Hindi mo pa. Dito mo na lagay dyan ng pambata yun. Ano tayo kaya? Tayo ko na po.
limang noodles sa dilata, isang kape, Pag na panghabol natin po kasi may mabang na ito. Ito itong bata, oh. Lalagay mo ito, sabi mo na dun din. Ilang ko lang, 35. Ako na nga sa pangbata. Ilan na yan? Ayan, diba? Super. Masaray ka naman dito. Tapos na ba yan? Busy po ang mga inday. Bukas namin to dadalhin guys sa ano, sa Mount Ilis. Ano siya, bale magmi-meet up na lang po kami sa Lapay, doon banda kinadana yung pinag-birthdayhan niya kasi malayo yung ano, yung Mount Tulis. Hindi kan Tulis. Hindi kasi kami pinayagan guys ng barangay na pumunta doon. Kaya ang mangyari is magmi-meet up na lang po kami sa ano, magmi-meet up kami sa Kinadana. Bale maghahanda na rin kami ng pagkain nila doon bukas para makakain sila bago sila umuwi. Yun lang po sa 119 viewers. Ingat po kayong lahat dyan. Oy, meron kami ipapakilala sa inyo guys. Huwag kang ganyan. No. That's bad. Huwag kang ganyan dyan. Ligaya out. Aking anak. Ante, pakilala mo nga ante sa viewers natin. Ante. Nagamal din yung mata niya. Ano na dali, bigyan mo sa kanila yung napak mo. Ayan. Gusto na, Dana? Happy birthday daw, Dana. Thank you pa. Thank you pa. Magbasa tayo ng ano, ng magpapa-shout out. Second gift you. Hello po kay Sir Joy Miguel. Kay Master Chef, hello po. Thank you so much po, Sir Wilson Bayuga. Ilan na ba yun, Jo? Ito guys, kung ano pala na to, sponsor na to, is galing po ito kay Sir USA. Thank you so much po. Thank you Thank you po. Dalawa yung nandito sa baba. Nahiya tong anak niya yan, Tiligaya. Meron siyang, ano, dalaga pa to guys. Ito na gusto magmana. Pamain na lang. Pamain na lang, pamain. Single guys. Single leg. Ay, balatan na siya, oh. Bakit nabalatan? Wala talaga siyang balat? Oh, sa'yo na. Subo yun naman sana kanina po. Oh. Gandang hapon din po, Carnel. Nagkapo man na, napangaman di bantayan. Yan, kamot. Shout out po kay Delia Ablao from lokal ng Northwest. Hello po. Ingat po kayo dyan, mga kapatid.
Shirley Peroche. Hello po kay Shirley Peroche from Gubat, QC. Hello po. Hello po. Ayan, hindi na kami nakapunta dyan sa gubat mo. Gubat na ano. Sobrang busy. Dana. Parang kulang-kulang yung pinaglalagay mo. Dalawang jelly. Dagdag mo. Daling. Parang naman ano, worth it naman yung kanilang pagbaba. Kasi ilang oras bang biyahe doon ay yung lakad? Ibig sabihin, Isang oras ko dyan. Dalawang oras daw sabi. Kasi lampas pa siya ng ano, hubkob. may noodles mo ba? Dalata nga po. Magaling na daw si Gigi. Sabi ka ano. Jay, magaling ka na daw? Galing na po ako. Si Arnold tumana. Ay, naubos na siya. Kita ka yun. Wala nang ulit sa Ken. Ay, nasa sa baba. Oh my goodness. Wala na konti lang yung chicken. Mas gusto kasi nila yung beef. Tawa na sila sa chicken. Kanilang ka lang po ng baka. Saan ang yung dana? Wala hindi lang yun pa. Kape. Lagyan ito. Biscuit. Ano na? Hindi naman nabili lang kasi ay. Wala po si camera girl, Sir Nelson. Sumamba po siya. Thank you po sa panunood. Yes, tuloy po ang aming pagtulong. Sobrang namiss po namin ang pag-aayuda. Medyo, ano din. Ilang buwan din tayo hindi nag-ayuda. Mga 2 months din kami hindi nakapag-ayuda. Oh, may kapalitan na agad si ano. Ako may nag-iayat. Thank you po, Ma'am Delia. God bless po sa blessing. Ito na yung ano, marshmallow, ubos na. Ito yata kasi yata. Ay, Jay. Shoutout mo daw si ano. Pinikito. Parang sa isa yan, hindi? Hindi ako. Shoutout mo. Lawrence. Ano yan? Si Lawrence Adrian? Ano yan? Adrian? Ayan. No, Adrian. Shoutout kay Lawrence Adrian. Adrian? Ay, mga kinik. Lawrence Adrian. Baka magkawaya. Shoutout po kay Lawrence Adriel Pinikito. Ang pagbati galing kay Aisa Pinikito. Hello po. Wala si Madonna. Shout out. Nasa ano po si Ate Madonna? Sumamba po sila. Ni ano, Pe. Hello din po Sir Randy Raspado. Hello
Hello po, Kiyoki Aloha. Magandang hapon po. Good morning po din sa inyo. Hi kayo kay ano. Dali. Hi. Hello, Gayang! Kamusta po? Wala ikaw ba? Pinaligay? 20 na to. Kailangan 16 ba? Wala na yung ating. Wala naman ito ba? 16 naman din yung ilan ba yan? 20 na itong nakabalo. Ilang pabili naman niya ito ba yan? Ito na lang ito ito ba? Dalawa. Tapos po pabili mo. Dalawa na lang. Geo, may nag-ano sa'yo, oh. Basahin mo si Sir Pipito Manaloto. Hello po, Sir Pipito. Sir Pepito Manaloto, hello po. Basahin mo yung comment niya. After mga ladies pa shout out na Rido, family dapat kay Venus Pacific para malaman natin yan. From ka doon. Sakit po sa puso. Sakit. Pa-check up ka daw kasi ano yung mga nararamdaman mo. Diba yung sakit ko eh? Walang Sakit sa gamot. puso. Meron mang... Shout out po sa Naredo family. Hello po. Shout out din po kay Kusinerong Mangyan. Hello, baka naman. Tingin ng ano, libangon. Dami yung huli. Sana po. Actually guys, dapat kasama kami dun sa ano nila na yun eh. Alibangon nila na yun. Kaya lang, ano, problema na naman dito sa bahay. Nagka-emergency dahil si Papa ay sinugod na naman namin sa ano, hospital. Pero nakalabas naman na kahapon. Ay nakalabas siya kanina. Nung ano siya, yung ano, nung Tuesday po siya dinala sa hospital. Tapos kaninang umaga namin siya ay ano, masakit po yung ganito niya. Tapos ano, nagsusuka. Marshmallow. Wala na yata tayong plastic. Ito wala pa siya ano, pambata. Pambata nila hindi. Sabi ni Kayo Aloha, Auntie Ligaya, Auntie Paseng, I just saw your TikTok post. DFL, what's mustache? Guwapo. Okay ka Gaya. Hi, Gayam. Aloha. Ingat kayo dyan. Ilocano. Ay, Lucano. Opo. Ano ba yung Ilocano? Supot. Meron tayong plastic. Ilocano na pagkain. Bili kang ganito oh. Bili ko ng club. Plastic laro. Ito oh, magkano ba yan? Ito 20. Dose siguro yan. Anong sabi dito? Plastic laro. Malabo ko. Ganyan na pati ba niya? Plastic laro. Hello po kay Sir Darwin Lapay from Quezon City. Hello po. Magupo nga rin ako. Musta na po si Dragon? Ay, Father Dragon, guys. Sabi ni Master Chef. Okay na po siya. Naka-recover naman na po. Kasi aasupan. Noodles. Okay. Ito pala guys, yung household natin is ano 40 household. Then may mga binigay kami sa mga bata. Ano kayo yun eh? Ang taga bilang ilan yung sa mga ko bagbili. Ayan, dami lang.
Ayun kaya ako sa kasi. Hello mga ka-dragon, abala kayo. May part 2 ba ang Malabanos episode? Gusto mo pa mag-Malabanos, Jack? Gusto mo pa mag-Malabanos? Sa susunod daw guys, sasama tong dalawa nating mag-Malabanos. Sila daw yung mag-gagawin. Gusto mo natin ma-experience? Yung i-subo mo yung dapat yun. Sakay makay sa bangka. Eh di, maglamoy na lang pag ayaw mo sakay. Takot sa ano. Hello po sa 131 viewers. Hello po. Ito ang sunset. Ito ang walang Wala na tayong tipo. Yan yung tinatawan mo. ito walang asin. Ilan tayo din? May asin ko dyan. Ilang noodles ba ang lagay dito? Thank you po, Sir Harvester. Team Harvester. Noodles. 5 noodles. 5 pa ng noodles. Wala kang bata? Sabi ko, bakit kabilis na ubos? Sorry. Ako pa lang si Dana. Sorry. Ako pa kay Dana kain. Susubig ka dyan. Okay na pa dyan. Oo, ano na nalala ko, minisa lang ko yung ano. Okay na, Dana. Ay, pahingin din ng noodles, ano? Dana, pakibalik. Meron na. Hindi ko na balik. Sana yung plastic ay na ron. Ay, nasukal pala, te. Dali, nasukal nga, ano? Sukam. Wala na po, wala na po ang biscuit. Naubos na yung biscuit. Natapos na yun. Ang bata ka. Meron mo yung jewelry? Sige, magbasa ka na. Shoutout po kay Sir Joel Corpus from Lawag City. Kamusta po? Kamusta po? Ano na ito, di ba? Kay Sir Derek Ortega. Kamusta? Ano ko din? Init. Shoutout rin po kay Sir Edwin Zamora. Good questions. Where are the boys? Yung mga lalang, yung si Kuya Ulam po na sa ano po, Bukid. Umuwi na po siya sa aming farm. Bukid. Ano, kabukiran. Tapos na yung ano. Ano pa yung wala pang mga Opo, shoutout Greta. Bakit? Wala na ganyan? Wala na. Nalagyan na lahat. Shoutout mo daw, si Carlo. Si Carlo, ikaw daw mo. Pero yung bago. Carlo Ian, Hello po kay Sir Carlo Ian Tabayan. Hello po. Hello po. Kay GMI Farm Vlog.
GMI Farm Vlog. Hello. GMI. Kay Sir Ricky Domondon ng KSA. Hello po, ingat po kayo dyan sa Saudi. Bakit gano'n sobra? Bakit dito ko dambo? Yan. Shoutout rin po kay Sir Guys, bakit sobra? Resmond Mangawang from Baler, Aurora. Ibig sabihin, hindi ba dito? Shoutout rin po kay Jojo Asuncion from Washington State. Yan. Kamusta po kayo dyan? Okay, iba na po. Mangawang. Pero nga nang talpi mo dyan. Ilan yung ganito mo tiyan? 38 yun sila, 36 household. Oh, may kape ka pa dito. 36 times 3. Kasi nag 100. Mat? Parang mo si mat-mat dyan. 36 times 3. 36 times 3? Oo. Wala na tinapay na ka. 108. 108 times. Ito 108. Ilan daw dito? Dagdag mo na yan, sige, shoot mo na lang ang shoot. Maglagay kayo sa, tignan mo yung ibang ano doon na ano, lagyan mo na lang. Shootan mo lang ano doon, lagay. Shoot mo doon sa mga ano. Doon sa walang ano, para malagyan lahat. Ito yata walang Ah, wala nang ganito? Ito? Oh, dami na. Ito, dami. Wala na, lagay. Meron dyan yung konti Ate. yata, Jake. Bigay na lang yung ano, kung mayroon pang baga yung naligaw. Ah. Mini, may limo. Wala naman ang lagyan ang atante. Ito, dali mo. Lagyan mo ito dun. Tama na ba daw? Hello po kay Sir Well Amalong from UAE. UAE. Hello po, ingat po kayo dyan. Thank you po sa panunood. Kala ko magkaway sa lipas yung sabi. Kabot pala lang ako. Gigi, tinatanong ko ni Kiyuki Aloha, Sir Kiyuki Aloha, kung feeling better ka na ba? Mas better. Yeah. Yeah. Magkano ka kay Kiyaw? Thank you po, Ma'am Evelyn Falconet from Switzerland. Okay, Kwan. Kay? Kay Gina Sumangil, hello po. Wala. Watching from Bulacan. Hello po. Hello po sa mga taga-Bulacan. Diba? Hindi po. Ilan pa po na lang dito? Hello po mga ka-dragon. Pa-shoutout po kami dito sa La Union. Parati po kami nanonood. Parati po kami nakabang sa vlog nyo. Kasama namin ang family namin nanonood. Thank you po, Sir Aris. Thank you po. Ay, Dana, Salamat. Dana. Dana. Wala na may camera. Dana, iba to? Ate, lagyan mo din. Isa lang po yung puti. Ano na pole? Pole? Kay Cesar Apolo. Hello po kay Sir Cesar Apole. Kamusta po yan? Sige po na po. Sabi na lang. Sabi naman ni Resmond Mangawan, proud of you, Team DFL. Ingat-ingat lagi sa mga adventure nyo. Hello pala sa mga kabaro ko na si Mariano dyan sa Mindoro. Salamat Team DFL at kay Aisa Ingat. Thank you Ingat po. Yung ilong mo dyan. Kulit. Sobra. Kaya niya Dana. Asan yung isang ano ko ba? Ay, magkuha ka pa ng, wala na yung ano, plastic. May 36 na ba yan?
Meron natin. Tingin ako na yung ano, lampas. Kaya meron ba yung ano? Sige, meron. Dalawa. Hindi yan. Eh? Kaya na. Sobra pa. Sobra. Nagsawisip ko na ito sa mga ano. Silangaw? Supot din baka mayroong ibang bata kayo. Dali na lang pala natin, baka may mga bata. Dali na lang. Alam mo din mga yan, mga pera na yan. Ito, dali na natin ito. Kung pandi, bigay mo sa mga Baka may mga bata na kasama. Kaya mo dyan, bak Ay, sarap. Magandang gabi rin po, Sir June Jungay. Ano po? Yan. Yan, tayo pa tumawa. ano yung plastic dali? Yan, tapos na. Tapos na guys. Thank you po. Dali na po. Ano ko? Yung pakilala ni Kada. Kajang, for short, Janjang. Siyang kapalit ko bukas sa akin. Yan guys, ito po yung kapalit bukas ng Tita Ligaya. Ang kanyang anak na si Janjang. Hello po kay Ma'am Melinda Roldan. Hello, Hello po. Ayan. Ito na guys yung ating na ano na repack. Ayan na sila. Kapatid ko. Bali 40 household po yan. Ay ano, 40. Dagdag na lang po kami para ano, baka mayroong hindi mabigyan. This is ano, meet up kami dun sa Kinadana, dun sa may Salapay. Kasi malayo po kasi yung lugar nila, Mount Dulis. Hindi kami pinayagan ng barangay na pumunta doon. Kaya ang ginawa namin is sila na lang bababa. Sila na lang po yung bababa. Dali mag-shoutout kayo oh. Nabasa mo yung kay Melinda? Out kay Melinda Roda. Sino kay Wang ko? Sila figurada niya. Baka nanonood pa, makita. Baka, Nandun po Rocky ano, Furda. Nanginis ka daw ni Tita Higaya. hindi na nag-comment yun. Ka ba Hi po, nag-stop? sir. Ito, one short po. Yung po, cute. Yan. Mag-shot ako, magulang. Ciao, bye guys. Ingat sa lagi. Shoutout po kay Mr. June Itliong. June Itliong from Saipan, USA. Yan, ang Hello pagbati po. po ay mula kay Ma'am Hello. Sinaida Itliong. Kamusta po? Shout out din po kay Sir Juancho Fulic from Kalawan, Laguna. Hello po, Kalawan, Laguna. Hello po. Hi Kadef, kamusta po? Lagi po inaabangan vlog. Nakakatuwang marinig yung mga halakak nyo. Lalo na si Idol Greta watching from Dubai, Saudi Arabia. Yan. Shoutout po kay Sir Elmer Katabay. Yan. Kamusta po?
Kay Ma'am Melinda Roldan. Xiao Xiao. Xiao Xiao. Xiao Xiao, bye guys. Shout out kay Madonna. Yan, si Ate Madonna po ay sumamba po. Yan, shout out po kay Sir Ruel Amolong. Maraming salamat po sa panunod po sa amin. Yan, from Dubai. Kamusta po? Kay Miss Greta daw. Miss Derek Ortega. Hello po kay Sir Derek. Ramsey. Derek Ortela. Ortega? Ay, Ortega. Sorry. Biti-biti kasi. Ala, yung kinanta niya na ano. Ay, kababayan. Aslan. Lagay mo ang size. Ganti mo. Shout out kay Hassan. Shout out po kay Hamburg Dante from watching from Samar. Hello po. Shout out rin po kay Sir Rudel Lacaba Brua. From Tacloban City. Hello po. Kay Sir Rene Kolyama. Hello po. Iwan na nila tayo dito guys. Yes. Kay Gregel. Yan. Hello po kay Gregel Gitago from Legazpi. Kamusta po? Hello po. Legazpi. Hello po kay Ma'am Marina Melbes. Yung lagi na dito sa akin. Shoutout po kay Akia Serrano from Canada. Yan. Maraming salamat po. Okay dyan. Wala ako. Thank you rin po, Akla Serrano. Dito wala pa. Wala pa. Ayun. Ay. Shout out mo na si Ate Risa. Shoutout daw. Shout out kay Risa. Risa. Kay Risa Tabago, ang aking anak. Itong anak. EXO. Si Opa. Ay, Si Opa. Ingat ka dyan, anak. Wala. Sarang masyadong wala na nagpan eh. Last before I go, pa-shout out sa Pinamalayan. Ayan, ay, si Derek Alfred. Last before I go, Si Derek pa-shout out Ortega. sa Pinamalayan. Angler, I bought Halcon. Very soft food. Eh, hindi. Ikaw. Kamoy. Yan, shout out po sa Pinamalayan Angler and Mount Halcon Airsoft Group. Yan. Hello po. Hello po. Yan. Yaling po kay Sir Derek Ortega. Shout out rin po kay Sir Christian Olivar Vlog. Wala, nagsasalita ako. Ganun-ganun siya sa harap ko. Nasaan na ako? Muli na. Doon kay Kana. Shout out po kay Sir Christian Oliver Vlog from Australia. Hello po. Hello po Ate Aisa. Pa-shout out po sa Nulod and Galvez family. Thank you po and God bless. Yan. Shout out daw po sa Nulod and Galvez family from Sir Rob Louie Nulod Galvez. Yan. Hello po. Galvez. Advance happy birthday po kay Ma'am Edna Katabay. Ang pagbati po ay kay Sir, mula kay Sir Elmer Katabay. Happy birthday Happy po, birthday po. Advance. Wala daw dito. Wala pa ako nababasa. Ito nakita ko na.
Ibinasa sa yan, shout out po kay Sir Ramon Boy Navarro. Always watching from Kalingguan, Tarlac City. Yan. Hello po, kamusta po? Jongkis. Yan, shout out po kay Junski Bahar from Iloilo City. Hello po. Hello po. Shout out din po kay Sir John Santos from Copenhagen, Denmark. Hello po. Yan, nawala na sila. May nagbamarites sa likod. Marites pa more. Plano kasi namin guys yung dadalhin namin bukas kasi magluluto kami doon ng pansit. Pagkain ko ng mga Hello din katutubong po. Sorry. Ano yun, Je? Kaganda daw ni Gigi. Ano daw? Sa camera lang po yan. Kasi maganda yung camera. Hello daw, Gigi. Sabi ng kapatid ko, ganda mo daw. Thank you po. Wow, gandang di nakala yan, guys. Rejoice lang po yan. Salamat po sa shout out ng ating director. Tapos na yung plastic. Hello po kay Sir Charlie Balabang. Wala pa po si Ate Joanne. Sinamba po sila ni Camera Girl. Kay si Wanto. Ma'am, Aisa, tanong lang po asan po si Alex. Yan Si Alex po nasa Batasan po, hindi pa po siya nakakapunta dito. Sabi ko sila po punta siya dito pero dito. Hello sa inyo watching from Brazil. Pepe Medrano. Yan. Hello po kay Sir Pepe Medrano from Brussels. Ha? From Brussels, Belgium. Hello po. Kamusta po dyan? Pepe. Kay Sir Pepe. Tawa ni Jang. Laga dyan. Ginatawanan mo kami. Sana, tuloy-tuloy lang ang magandang pagbablog. Umaangat na ang mga subscriber ng Team DAFL. Maraming salamat po, Sir Perez, Norberto. Ingat po kayo dyan. Pag-greet po, happy birthday kay Ramon Navarro. Happy birthday. Ano bang greet yun? Ano ba ngayon? 8? Yan, advance happy birthday po kay Sir Ramon Boy Navarro from Kalingkuan, Tarlac City. Ang pagbati po ay mula kay Kianixi. Yan. Hello po. Happy birthday! Advance po. Hello po, Ate Greta. From Sir Ralph Louis. Nolot Galvez. Hello po, Sir Ralph. Wala po si camera girl. Sumamba. Baka si Jam kala sa ikin. Yan, ito guys yung ating dadalhin bukas. Yung ating mga nakasako-sako na yan. Yan. Sana hindi ulan. Bye-bye kayo. Masaya na naman po ang ating mga katutubo. Anong oras daw sila pupunta? Maga. Maga ng maga. Anya, Paseng, and Auntie Ligaya, kaway-kaway. Sabi ni Gayon. Hello din. Gano'n na nga po yung kamay nila eh. Nalaylay natin kung kaya talaga. Ang paswerte daw po kasi yun. Ingat kayo. Nandito po si Dana. Uminom lang po ng tubig. Saan ba ito? Shoutout po sa lolo-lola namin sa Victoria. Valdez family. And shoutout po sa Valdez family from Victoria, Tarlac. Yan, hello po. Pinsan niya ha. Oh, hi po sa katabi ni Gigi. Daling, hi daw. Hello po. Hi. Siya po yung isa naming scholarship. Ubus na po ang langka, pahingi naman po. Hindi Yan, pa marami po pa yun, po. hindi pa Ang ubos. lang ka. Hindi pa po nakalte yung iba.
Yung marami Ayan. doon. Ginawa ng merienda. Nagpo akong pakibulan. Hi, Greta. Isang utot naman dyan na malakas. Charot. Buwebelo pa lang. Yung utot po kasi niyan, ano, biglaan, hindi po siya, ano. Yan. Shoutout po kay Sir Roger Espinoso from Imuas, Cavite. TikTok mga ka-dragons. Kayo kay Ay, Aloha. Santi Ligaya. Ante. Panood tayo ng karimo. Sa pagdadalhin din lang napanood. Go, ante. Ako magkanta. Paro. 1, 2, 3, go! Paro G. Paro G. Paro G. Teka lang! Andito kasi si Kadya. Kiyoki ayaw niya po, sir. Kaya ayaw po niya, oh. Mabait. Nayat daw po siya sa anak niya. Ano nangyari sa nanay ko? Wala lang sa diyan. Ganyan yun, oh. O, sampo lang, de. Paro, de. Oy. Oy. Nakalimutan mo na yung turo ni ate? Para yung turo ni ate? Paro. Napanood ni nanay. Si Lula Ligaya, oh. Sino? Si Nana. Si Kuya Alex nga daw yung tawag niya daw sa'yo eh. Yung sa paro, de. Alex na. Kasi wala tayo, Ana. Nag-chat pa sa akin. Baka kailangan mo yung tiligay ng tutor. Tawa ng tawa si Kuya mo, Alex eh. Napasayaw ka. Okay. Mahirapan tayo, may tao pa. Nabilan pa. Dapat sabihin mo isang kilo ano. Lagi. Ganda yun mo. Oo. Makarating na yung gano'n. Oo. Hindi ka na mag-gano'n. Bigyan mo tubig. Nugasan mo. Yan na. So, out na tayo guys. Thank you so much. Dito? Camera. Diyan na lang. Bas mo. Tas? Aray ko. Gusto niyo. Ayan. Ah, dali na. Say bye to ano. Thank you po. Walang pa kayo. Ito na po gayem, aloha. Ingat po kayo dyan. Thank you so much. Walang sawang suporta sa Team BFL. Oh, paro-paro di bagay daw kay Gigi. Ay, hindi pa ako paro. Puro ganun di ah. Puro ganun eh. Oh, Okay, diba? exercise. Kaya sama na yung buto ko. Nalipad mo. Yan, hanggang dito na lang po ang aming episode. Ay, ang aming live. Sorry. Bye po. Maraming Thank you salamat po. po. Maraming salamat sa nag-sponsor. Thank you po. Abangan nyo na lang po yung ano namin bukas pag sa sitio Dulis. Yan. Harin namin sa Salapay. Thank you. Thank you po. Ingat po kayo lahat. Oh, nakakatawa daw. Para-para. Bye-bye. Nakakatawa ang para-para ni Miss Kaliwete. Hello po, Miss Kanan Kaliwete. Kanine. Okay na. Aray ko, aray. Ano na ako mag-business?